Yan, nandito kami sa Blackstrap. Yan, dito sa pavilion. Yan, bago ata to eh. Yan, kasi birthday ni Ate Ellie. Ayun, si Ate Ellie. Ayan. Oh. Ilang taon na? Ilang taon na si Ate Ellie? 4 na. Oh, tapos si Ate Mika. 14. Graduation na Ate Mika. No? Yan. Si Ate Mika, graduation. Ayos. Sige pa. Dig in na. Kahapon kami rin yung magkakasama. Ayan. Yung birthday ni Jik. O, ngayon kami na naman. O. So, happy birthday kay Ate Ellie. Yun, busy na sa ate. O. Sige. Busy naman yung anak ko. And sila ate nag-badminton. Sila Jik. Ayos. Jik, dali. Ay, so. Si Isabel, oh. Busy na. Yan, syempre kain muna. So, magandang view. Yan, nag-enjoy ang mga bata. Ayos. Sila papa, o kain na rin. Nauna kasi sila, kanina pa sila dito. Late na kami dumating. May mga nanay, ay si Mabs, tapos si ano, yung mga bata nag-badminton. May bisita kami. Himingi ng pagkain. Ayun na. Oo nga. Congrats. Thank you. Ayos ka talaga. What's next? Grade what na after? Anong sunod? What's next? High school na? Oh, nice. Kumain ka na? Kumakain ako. Kumakain. Yan. Tayo ulit kahapon. Same na grupo din kahapon. Ayan, nandiyan na sila din. Tita April, oh. Kami lang din sa birthday ni Jik. Oh. Oh, mami la. Oh. There. Okay, 1, 2, 3. Mga Maria namin. Smile. Smile. Ayaw talaga. Ice cream. Isabel talaga nito. Ay, kasi kuya, ba't di sumama? Sama na. Kasi ayaw niya. Pogi. Si Pogi. Boys, Oh, boys naman. Boys naman. Mga tatay na lang. Yung mga tatay. Yung mga tatay. Terry. Tatay. Tatay with the boys. Tatay with the boys. Yung mga may boys naman. Ejik. Nako, tuwang-tuwa sa squirrel, oh. May tinitingnan. Oo. Ayun na. May tinitingnan siya. Isabel. Sinusubuan ko kasi yan, kaya yung bibig bukol. Bumalik yung squirrel. Eh, kipaglaro sa mga bata. Oh. Ang cute. No, don't touch. Ala, sige, yung mga bata nagbadminton kami ni Helen, no?
Ah, Jik. Maganda dito. Presko. Mura lang yung upa. Hanggang 11 PM, 100 plus lang yung upa. Wala si pambansing realtor dito, April So ito yung pavilion information yan. So ito pala, 132 yung upa nila Muki. Hanggang 11 PM ng gabi. Ayos, no? Tapos may laruan ng mga bata dyan, park. Tapos may sarili pa kayong ganun. Hello, Pugi! Hello! Hindi na masama, maganda. Maganda. Ilan posta? Ano, ticket? Ano? Tagay? Ano? Service? Maganda talaga to. Ngayon lang kasi kami nakapunta dito. Last year doon kami sa kabila. Doon sa may Tiki Bar. Yung birthday ni Joanna. Dito pa. Medyo mababaw lang dito. Mga nagaan. Speedboat. Diyan magagandang bahay dyan sa kabila. Sa kabila niyan. Ay, mga mahal. Ang problema pala dito, sabi ni Muki, ang tubig. Nagpapadeliver ata. Yan ang problema ata. Yan ang sabi. Kasi, malayo sa magpapakabit ka, kaunti ang consumption. So bibili ka dapat ng sarili mo, inumin siguro dyan. Pero maganda, napakaganda nitong lugar. Yan, may tubig. Connection ng tubig ata. Ewan. Yan rubber boat. Si Kuya mababaw lang. Kasi ito pa man-made naman. Man-made naman tong lake na to, alam ko. Pero maganda yun, no? Maganda. Walang bahay. Mga nagba-barbecue. Tapos naglalaro doon. Tapos nandun yung pavilion. Siguro po. Man-made siguro wala. Baka nilagyan nila, dumami na lang. Yan, bubbles. Yan, Alright, yan na. Okay. Ang ganda ng panahon. Ayan na, nagkagulo na sa bubbles. Wow! Wow, bubbles! Jik bubbles! Wow! May mga dumating pa. Sila Ate Carmen. Birthday to you. Happy birthday. Sing isa
Isabel. Isabel, sing. Not yet. Sindi ulit, sindi ulit. Oh. Wait lang, wait. Yan. Okay. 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 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday! Happy birthday. Ayan, relax na lang din. Yung mga bata nandun. Sama si Kuya. Nandun. Kanya-kanyang pwesto. Go ahead. So ito ay papunta dun sa may beach. May daan. Nag-shortcut na lang kami ni Isabel. Sumunod lang kami kila Tita April. Let's go, baby. Let's follow them. Ang alam ko meron dito nga tiki bar. Diyan. Kasi last time nung birthday ni Joanna, dito kami nag-celebrate. Bumili sila Joanna dyan ng inumin. Yun nga. Ganda maglakad-lakad. Yeah. Huh? So young. That's the bar. Yeah, we're on the beach now. A beach. Yung bar nandyan. Po, nandyan na kamo. Asan sila? Hanap mo. Hanap pa sila. Ang tiki bar. Wow, look at that. Nandun sila Huh? Is that the toy? Ha? Is that a toy? Inflatable ano yan? Water park. What's that? Mga ate nasa water. Sige, go. Go, go. Ito ba kasi? Ano, Tita April? Don't basa your shoes. Isabel. Come here. Remove your shoes. Come here. Oh, umiyak si ate doon. Bakit? Life jacket? We're gonna remove your shoes. Marami nagka... Go ahead, Bel. Dahil lang mag-dyan sa Ararom. Dyan lang. Ayos. I think you forgot to bring your bucket. Birthday girl. Ako si Gypsy ka dito, wala na. Takbo-takbo yan, sila kuya. Hindi naman kasi alam namin na mapapadpad pa kami dito. Dapat pala dinalang ko si Isabel ng short. Anong time ka nag-work kanina, April? 8 to 9? 8:55 to... Where did my water go? I don't know. Nag-i-enjoy ang mga chikiting. Kaya mag-dig tayo, dig.
So, 5 minutes done. Let's go na. 5 minutes is done! Let's go. Nag-enjoy yung mga bata, oh. I know. Balik lang tayo dito, ha? Ay, change na tayo. It's all done na. Let's go na. Balik na lang. Balik na din. Balik na lang. Balik sa birthday. Kasi si Dominic excited sa birthday. Oh. Let's wash. Night na. Wash. Wash. Oh, here. So yan at thank you kaya Josel and Muki sa pag-invite sa amin at congrats kaya Ate Mika and happy birthday po kaya Ate Ellie. Yan. So nag-enjoy yung mga bata sobra. So maghapon kami dito. Yan at maganda ang panahon, biniyayaan kami ng magandang panahon ngayong araw. Kahapon medyo maulan ano. So akala ko, you do not be busy there we will gonna buy na lang. Opo. Yan. So kami ay uuwi na ni Isabel at magsusundo pa kaya Joanna. Yan. Nag-enjoy rin kami yung mga magulang, lahat. Maganda yung yung nakuha nilang place, pavilion. Yung parang bago daw ata yan dito sa Blackstrap. So, yun lang ang araw namin ngayon at kahapon ay birthday ni Jik. Ngayon ay celebration naman ni Ate Mika and ni Ate Ellie ng kanyang graduation and birthday celebration. Yan po at salamat sa panonood and see you ulit sa mga vlog namin dito sa Saskatoon City. Yun. Say bye-bye, Belle. Have fun? Poop. So, yun.